Marami ka bang kilalang sikat na vlogger at napapanood mo ang kanilang vlog araw-araw? Pero na-curious ka kung saan nila nakukuha ang mga sound effects kagaya na to? At ito pa? Emotional, damn At isa ka rin bang aspiring content creators, vloggers, at nalilito at hindi alam kung saan makakuha ang mga ganyang sound effects? Halika, ituturo ko sa iyo kung saan natin yan makukuha. And it's free. Open ka ng Google, then search mo My Instant. Then tap OK. Then click mo yung myinstant.com sa taas. Then after that, ganyan ang lalabas. At pipili ka na ng mga sound effects na kailangan mo sa iyong mga vlogs or daily vlogs. Ayan. Pili ka lang. Marami dyan and no copyright yan. Pwede mong gamitin sa lahat yan ng vlogs mo. Ayan. Emotional damage. Kapag napili mo na ang mga sound effects na kailangan mo sa iyong mga daily vlogs, just tap download MP3, then download. And that's it. Ganyan lang kadali. Meron ka ng mga sound effects sa mga gamit. So paano? Alam mo na kung saan makakuha ng mga sound effects? Halo na!